Punta kami ng bukid. Okay lang itakbo mga dagdagan ng tao. Oh. Una na yung dalawang bata, oh. Nakabike sila. Ayun. Si Crisil. Sunahan. Nauna si ate. Ang bilis eh. Ano? Kaya? Si ate. Bilis ah. Yan si ate. Balik sa bukid ngayong araw ha. May nagpapabili pala ng pako. Tingnan natin yung pako doon kung naroon. Daming tao pag linggo. Oh. Pansit ba to? Gulay. Wala yung ano, magpapako. Naubos kahapon, ang daming bumili kahapon kasi. Wag mahihiyang magtanong. Wapor sila ko. Kaya kay sandaan. Sandaan kay. Bili akong kamuti, may nakita akong kamuting ubi. Gusto ko yata yun ah. Magkano kilo nito kuya? 75? Rutas! Abot na ba? 1 kilo? Wala pa. Sakto lang. Ha? Sakto. Sige. Ano? Kakain kayo? Ha? Sa bukid kami, papainit. Ayan. Daming tao. Linggo eh. Ginawa na tong tiyanggian. Parang palengke na. Dami kasing tao dito napunta pag linggo. Exercise, papainit, yan. Sa dulo. Dami
Daming nagtitinda doon, oh. Yung magpapainit na kasama ko yun, nakasilong. Ay. Kapag stretching na, exercise konti. Yan. Bilad sa araw. Kasama ko nandun. Yung mag-iina. Oh, ito yung mga nabili ko sa bukid, oh. Kamuti. Dilaw. Dilaw ang laman nito. Saka kamuting ube. Ayan, oh. Ubeng kamuti. At yung dilaw. Tig 1 kilo. Magkaiba yung presyo nito. Mas mahal yung ube. At bumili ako ng nyog. Magagata ako. Gulay. Yun, talbos ng kalabasa. Merong kalabasa. Kamatis. At tilapia. At saka yung gulay na sitaw at talong. Oh, ito yung gagataan ko. Bumili ako ng sili at kamatis. Sili, kalamansi. Ayun, oh. Meron dyan. Sama-sama na sila dyan. Gagata ako at magpiprito ng tilapia. Alright. At ito pa yung 1 kilong orange. Ayun. Nakabili pa ng mga ano to, short yung anak ko, oh. Anak ko. 6 short. 2. Oh. Daming nagtitinda dun sa bukid. Tuwing linggo, Sabado, marami. Daming nagtitinda. Daming tao. Luto muna ako. Yan, tilapia. Aking piprituhin. Pagkaprito, maggugulay naman. Ayan, oh. Kalabasa, sitaw, talong, ginataan. Ano yung ikinuha mo sa tilapia? Salt. Sus. Pwede yan. Painit ng kawali para sa tilapyang prito. Lilipad pa, oh. Mukhang buka yung palikpik. Di ko natanggalan ng palikpik at walang gunting. Di kaya ng kutsilyo. Maliit lang aking kutsilyo. Oh. Makurul pa. Ayan na yung ano, panggata. Lalagay ko tong gata. Aking pinigang gata. Ito yung typical na paggata ng mga Bicolano. Ayan, oh. Diba? Tapos pakukuluin lang, halo-halo sa gata. Oh. Yun. Pag kumulo, ilalagay yung gulay. Oh, yun yun. Hindi na ginigisa yung mga ricado. Ganyan lang. Uragon style to. At ito yung aking gagataan. Ayan, oh. Habang ganyan, hinahalo-halo. Oh. Purong gata yan, walang mantika. Kasi hindi ko ginisa yung sibuyas at bawang. At yung prinitong tilapia, ayun, ninit-nit ko kasama yung ulo, pampalasa. Oh. Yan ang sahog. Pritong tilapia sa ginataang sitaw at kalabasa na may talong. Yan, inuna kong lagay yung kalabasa. Matigas-tigas ang kalabasa, eh. Matagal-tagal lutuin. Sunod ko na to. Oh. Wow. Full tank, ah. Yun.
Lami ni mga bay. Tinunuan na sitaw o kalabasa. Ginataang sitaw at kalabasa. At may talong pa. 3 klaseng gulay. Meron pang pang match sa ginataan. Pritong tilapia. Itong tilapia na to galing to sa Laguna de Bay. Maliliit lang siya. Luto na malapot-lapot yung gata. Pwede na yan. Masabaw-sabaw. Paborito to nung anak kong panay. Masabaw-sabaw na gata. Malapot-lapot. Iyan pritong tilapia. Pambangga. Let's eat. Kain na. Crispy. Sausawan kalamansi, tuyo, sili. Pabili ka ng sili. Bumili ako sili.